Hi guys! Welcome back to my channel. For today's YouTube tutorial ay ituturo ko sa inyo kung paano i-hide ang likes and dislikes ng YouTube videos nyo. So stay tuned and don't forget to subscribe! Shoutout tayo sa ating mga YouTube friends na sina Janice Palyarca, Jeans Vlogs, and Jed Style. Thank you po sa inyo.